Hello! So, hi everyone! Welcome to our channel. So, I hope all of you is happy and please stay safe always. Lagi ko po yan sinasabi sa inyo. So, once again, nandito na naman ako, si Myra E. And today, I'm going to share to all of you. Wala lang. Magluluto lang ako. So, sino sa inyo ang makaka-relate nito? Kasi ngayon ay dahil kumukulog, malapit na pong umulan, kaya naisipan kong magluto po ng pansit bato. Pansit Bicol. So, disclaimer, I'm going to share to all of you, this is my version. So, kahit ikaw ay taga Bicol, I know na may kanya kang way kung paano ka magluto ng pansit. So, ngayon, i-share ko sa inyo yung way ko kung paano magluto ng pansit, which is simple lang, ha? Pagkaing probinsya lang ito, pagkaing affordable, pagkaing ng mga simpleng tao lang. Kasi bukod sa napakasimpleng gawin, mura lang, and napakasarap. So, yeah. Kapag umuulan, napakasarap kumain ng mainit na sabaw. Lalo't na-miss ko kumain ng pansit kasi matagal na akong hindi nakakauwi ng Bicol. Buti na lang, mayroong tindahan dito malapit sa amin na nakita ko kahapon na mayroong tindang pansit ba to. Kaya napabili ako ng kalahating kilo. Ay, hindi, 1 kilo. Kalahati ngayon, lulutuin ko. Ay, yung kalahati, naluto ko na nung nakaraang kahapon. Pero, dahil uulan na, gusto kong magluto talaga. So, ayan. If you are interested, please stay tuned and happy watching. So, magluluto tayo ngayon ng pansit bato. This is all our ingredients. So, we have repolyo or cabbage. Dahil wala pong pechay, kaya cabbage na lang. And then, we have the tomato, and then onion, oil, garlic, green chili, and of course, soy sauce, and a little bit of vinegar. And of course, the chicken or cubes, black pepper and salt, and of course the main ingredient, which is the pansit. So everyone, ito po yung tinatawag na pansit bato, itong dilaw na ito. And ang sahog natin ay pang simpleng simpleng sahog. So ito po, Youngstown Sardinas. Hindi po ito sponsor, ha. Favorite ko po ito kasi maanghang. So, that's all our ingredients. So, we are going to start the cooking now. Happy cooking! First, maglagay po tayo ng konting mantika. And now, add the garlic. Yung kamay ko, smells so good. Sinadya ko talaga na medyo nasusunog yung bawang. And then we can add the tomato.
maluto. Bango. So now we are going to add the chicken cubes and then the green chili and of course the sardine. So nakalimutan ko pala na i-add yung tubig. Gagamit pala tayo everyone ng tubig. So hayaan lang natin siya. So ngayon, ilalagay na natin yung tubig. Ayan. Yung pansit na ito ay mabilis niya higupin yung ano, kaya kailangan madaming tubig. Ayan. So now, we can add the salt and black pepper. And then, aantayan natin siyang kumulo. Tapos, ilagay natin yung soy sauce. Yung suka, mamaya na. Nangangatog ang kamay ko. Tapos, haluin lang natin siya at antayin kumulo. Ganun lang kasimple. Pagkaing probinsya. So, ayan. Aantayin na lang po natin siya na kumulo. Ayan, kita nyo ba? Ayan. Antayin natin siyang kumulo and then ilalagay natin yung pansit and then yung gulay. No, hindi. Mauna pa lang yung gulay and then yung pansit. And then, ganyan po talaga yan. Madaming sabaw kasi sinadya pa ng madaming sabaw kasi masarap maghigop ng sabaw lalo na kapag umuulan. And then, after that, mamaya natin ilalagay yung suka. So, yung suka naman ay optional. Pwedeng kalamansi or lemon. Pero, ngayon, suka yung ilalagay ko. And then, mamaya, kapag kakain na, sprinkle na lang yung kalamansi. So, yeah. So, everyone, thank you for watching and for trusting to support my channel. And thank you to all my subscribers. Pasensya na, medyo madilim. Ayan, ilalagay na natin siya. Ayan. Diba? Ganyan. Tapos, ayan, nahaluin lang natin siya. Tapos, titikman na natin kung tama na ba yung lasa. Based sa aming panlasa. So, ngayon, ilagay mo bit yung suka. Itong maliit na pula, yan. Ilalagay na yung suka. Ngayon, kapag naglagay ng nagsuka, bawal haluin.
So, hahayaan lang natin siyang ganyan. So, ayan, natikman ko na po siya and okay na ang lasa. Aantayin na lang natin na medyo lumambot ang gulay. Half cook lang dapat. And yung pansit. So, ang sarap. Ayan. Almost luto na po siya. Kaso, yung gulay kailangan medyo luto. Ito na po siya. Kain na! So everyone, presenting the pansit. Ito na po yung pansit na pagkaing probinsya. Pagkaing simple lang pero napakasarap. Lalo na pag maulan. Ayan. Perfect po siya dito sa tinapay. Tapos may palaman na peanut butter or kuko jam. So, kain po! Thank you everyone for watching. Sana po nagustuhan ninyo. Ayan everyone, luto na po siya. So, kain po tayo. Hindi pa nga ako kumakain, pinagpapawisan na ako. Sarap. Maanghang po siya kasi yung sardinas ay red and then naghalo pa ako ng isang green na sili. Kaya medyo maanghang po siya. So, nagreklamo ang mama ko kasi maanghang daw. Sarap. So, ayan po siya. So, that's it for now everyone. Thank you for watching and see you on my next vlog. Bye-bye!